Jack to! Jack Mamba na naman! Sinusubukan ni Edward lahat para iligtas ang laban na to! Pero sabi ni Ryzen, pahala na kayo! Nakatiyo yun! Base ang kalaban! Nandito si Venus na naman! Oheb, rumaratrat pa rin! Agad na po-put into execution. Tsaka mas nagiging tight yung bond nila, kumbaga. And speaking of bond, yung chemistry ng Omega ay nakita natin. For Omega, maganda yung mga binan nila, which is Aldous and Eve. Kasi kung mapapansin natin na sa mga previous matches natin, even not on a blacklist match, is that yung Eve laging nabubuksan, lagi na kukuha. So why not iban na lang? While for Blacklist International naman, maganda yung mga binan nila ngayon kasi ito yung mga Ryzen Heroes. The Ryzen Heroes. So kumbaga para sa Blacklist International, simula na naglaro si Ryzen, nagkaroon ng different flavor for Omega. So yun agad ang kailangan natin putulin, kumbaga. Ang ganda na na-mention mo to, Chantel, kasi for a long time, which begs the question, Matilda ba kukunin? Hindi, Selena ang inuna ng Omega sa ngayon. Interesting. Matilda Airlines ay open. Matilda Airlines ay pwedeng open. Ayan na nga. Binigay na. Welcome to Matilda Airlines na nga para kay Oh My Venus. Na-secure nyo na yung ticket nyo. Na-interview ko rin pala si Coach Bon nung nakaraan at ang kanyang prediction sa laban na to ay 2-0. Papasok na nga playoff. So this is the perfect timing for them, knowing na isa sa mga talaga nag-aaral ng kanila at kabisado din ng kanilang strategy is Omega. Yeah. But for Omega now, maganda yung mga pinipick nilang hero kasi ito din yung usually na ginagamit nila. Mukhang magsisecure na sila ng isang Oheb hero siguro sa ngayon. Baka maban eh, no? Kimi, for example, your Bruno, perhaps. Kimi. Para sa Blacklist International. Kimi, Matilda, may Matilda kasi, so yung reasoning ng Blacklist International is mapoprotektahan nila no matter what si Oheb. Yeah. Kimi. Kayang mapitas ang Kimi. Let's see kung mag-work ang Kimi Tilda. Look at that, yung mga bans dito ng Blacklist International. Again, assassin ulit. So this is another Ryzen hero. So possible for Omega, dito na nailalabas yung panggulat naman nila yan na hindi expect. Pero yan, nabagit natin kanina, meron pang Roger dito, si Ryzen. And again, Blacklist International, balik tayo dun sa glitch sa kanilang Estes ban. Kung maaalala natin kasi, ginamit din ng Omega. Successful para sa Omega ang Roger sa mga nakaraang games nila. Grok ban for OMG. Blacklist, pwede silang kumuha ng isa pang sustainer. Silang kumuha ng YSS dito. Pwede nga eh. Pwede nilang kunin na. Actually, magandang-maganda pag nakuha nila yung YSS dito. Nakaw, no? Napaka-interesting din kung nanakawin nga nila YSS. Pero here we go once again. Season 7 lineup for Blacklist International. I'm thinking Blacklist. Baka spin nila to in a way na last pick nila i-barats para para kay Wise, Balmond instead ang napili nila para kay Renzo. Oh my God. So for Blacklist Internet, I mean for Omega dito, napapansin ko is that medyo kulang sila sa burst ko, yung kinuha nila yung bar. But yeah, for Omega dito, magiging crucial is kung titignan natin yung lineup ng Blacklist International, mas magiging continuous yung damage dito ng Kimi, not unless maging sobrang bilis ng farming nung kanilang Nathan Blacklist International, ang taas ng chance nila for escape knowing that this is Matilda and Diggy. Ex-Borg ang nakikita ko na Black na pwedeng sagot ng Blacklist. Napaka-interesting, no? Something new for Blacklist International. May pagka-cheesy in a way. Pero again, nakita na natin to sa kanila. Season 6 pa lang, nirarun na nila yung Diggy. Yung push-type strat nila, especially with the Kimi, na hindi ka makakalapit. At eto na. The Kimi Granger combo. The bang-bang-bang combination. Ay nasa kamay ng Blacklist International. It's all about the range right now para sa kanilang team. Kung hindi na itatanaw na ating mga viewers, nagkaroon ng isang tournament kung saan nandun kami ni Manjin bilang magkape at nandun si Chantel din. Ayaw nga pala. At ang na-featured na dyan, unang best natin nakita ang double marksman setup. Body shot nila. Yung full body shot nila parehas pala. Ibig sabihin. Sariling spot na pwede na lang punta. Ayan na nga. Aray! Chemical refinement para kay Oheb. Grabe si Oman Venus. Oh, pero nandun si Venus na aatake. Tore, or pipiliin niyang mamatay? Pipiliin niya na lang bang mag-back din. Diba? Kasi talagang ang dami ng energy shields na nakukuha ni Oheb here in the bottom side. Second kill para kay Oheb dito. Sakit! Sapay! Oh!
Pinapaulanan si Chuck noon ng mga bala. Then of this lane, considering na dito din pumupunta yung mga... Oo nga. Oo nga, tama ka, Chantel. Oh my! Ng lineup nila eh. Exactly. Ngayon lang sila mag-ube. Uy! Oh, napalalim dito si Kel. Raptor out! Pero natin si Oh My Venus for the last hit. Detonata won't connect. As Oh My Venus will pop the Tago dun sa top bush si Weiss. Oo nga, pero Ryzen masyadong... Sakit. Napalalim. Yun that na. Is the shutdown. Instead, Conceal ang napili na Omega at ang daming beses silang naligtas ng Conceal. So mukhang lamang talaga Conceal over other Rome boots. Mukhang goods na goods pa rin. Lumipad si Omay Venus kasama si OM. Flying OM, ladies and gentlemen. Pero nabak na lang sila. So ngayon, China sa harap. Nandun si Edward Pacquiao na inatake si Itomax habang si Rachel sa sabong ngayon. Binabanatan ngayon ng Kimi yung dinosaur. Pero si Chuck nasa manang gilid. Yung Lord ay nagalit na. Nagalit na rin si Weiss. Eto na nga ata ang ube time. Dahil yung Lord ay pwede na makuha. Nandito naman si Ryzen. Ryzen, ladies and gentlemen. Pero makuha ng Lord ay si Oheb. Pero slam dunk para kay Ryzen pa. Ryzen Esports. Slama dunk ka. Slama jama. At hinaharapan niya na lang si Oheb. Fight me! Attack me! Lumipat na si Edward! Nagsawa na si Edward kay Ryzen! Si Kelrang ina-attack ngayon! Si Ryzen umiitikot pa rin! Pero garote para kay Itomax! Rocket mo lang kay Oheb sa malayo! Kailangan tumakbo ng Blacklist! Dodge mo para kay Oheb! And this time mo lang magaganap! Blacklist International! Magagamit nila yung space na binigay ng Lord para sa kanilang kupunan! Don't let them go! Si Wyson din naman! At si Wyson piniritan! 7-13! Oh my God! May mga bagay talaga na hindi kaya ma-explain ng Shedja, mga kaibigan! At iyon ang Omega na muling laging nagpapalik hanggat sa huling sandali! Woo! Ibang level yun, Jack! No! Jack Mamba na naman! Sinusubukan ni Edward lahat para iligtas ang laban na to! Pero sabi ni Ryzen, pahala na kayo! Base ang kalaban! Nandito si Venus na naman! Oheb, rumaratrat pa rin! Nag-aabot si Aji, hinila si Ryzen! Pero sabi ni Kelra, ikaw na lang, Kelra! Sabi ni Venus at Oheb, galit na si Venus at si Oheb! Uy, TikTok timers to! TikTok timers, tama ka, Shantel! For Blacklist International! One way or another! Oh no! Why na si Weiss? Ito na naman! Oh my glove! Anong OMG late game? It's Blacklist International! The code is real! Let's see! May isa silang minion! Kaya ba to? Maka-clear daw! May dala si Weiss! May dala si Weiss! May dala si Weiss! May dala si Weiss! Ito na yung minion! But yeah, Blacklist International, nandun kasi yung presence of mind nila na depensahan. Ang ganda ginawa ni Haji, ayun na si Edward! Unlock! Nagsha-shadowboxing! Shadowboxing! Shadowboxing, shadowboxing para si Chuck. Nandito na. Naku, mabubuhay na ang kumunan ng Omega. Pero lumipad na naman ang Reyna. It's Blacklist getting Ryzen. And now, magbaback muna ang Blacklist. Isang minuto para kay Ryzen na wala. Oh my Venus! At naku, si Renjo. Masyado makunat ngayon. Pero masyado rin masikip ang laban na to. Nauuntog na ang bawat kumunan. Habang si Chuck mo nasa bandang gilid. Time to the journey na meron si Aji. Ang pagkakamali ay pinanish ng Blacklist International. Uy, pero sino sumabog? Superposition. Tatamaan si Edward. Pero naku po si Aji Polado. Sina Itomax. Walang retribution ngayon ng OMG. May pana, may pana. Yung Blacklist International ay meron. Pero yung pana! Tumana! Pumapana! Sa pool ka na naman! Pero siyang tinamaan! It's a trap! Yung Lord nakikisali! Habang yung Lord sumali na rin sa teamfight Polado na lahat ng Blacklist International. Si Aji ay wala. Pero yung tignan mo! Sino makakuha ng Lord? Kelra will take it! Meanwhile, nawala na rin yung dinosaur! Buhay si Weiss! Grabe! Nalito na rin ako kung sinong kumuha ng Lord! It is Omega kasi yung Blacklist no, it is Blacklist! Yes, it is Blacklist ng laban na to together with Haji! Yung ano yung pana na tumama kay Weiss, parang trap lang eh. Nung sumugod dun si Etomax, tsaka nag-times journey. Ang ganda, it's a trap. Ang ganda nung times journey ni Haji kasi dun eh. Time to the journey at hindi pa tapos ang laban. It's still an even ball game. Still for the ratings. For the ratings. Pero yung damage ng Blacklist International, nakita yun naman kahit yung Barats nasasaktan. Mm-hmm. Interesting for Omega, ang kinuha nila ng taga-depensa against Edward ay si Chuck, no? Oo. Na natin. No, ito na naman. Mabilis kasi maglaad din si Chuck. Tsaka hindi siya nag-roam.
Sino nag-call ng game? Nakikita mo yung burn damage. Nanlalambot eh. Nanlalambot talaga, gumuguhit. And engage for a team fight. Ito na si Renjo. Naiwan pa si Renjo. Niliparan si Renjo. Naku, nag-call na nga ang Reyna ng game. At unahin nyo yung malaking dinosaur. This is Blacklist International picking off Renjo. Renjo is down for the count. Wise and Oheb, inuunanan Lord. Can Chakno do it? Inapang kamandag si Edward ngayon, nakikipagsaykuan kay Chakno. Nandito si Inomax, habang nasa likod naman ngayon si Naomi Venus. Umiikot-ikot lang pero mawawala ngayon si Chakno. Venus, pulado ngayon. Meron bang little counter? Yun na nga, sabay dash Alvara dito kay Ryzen. Tatlo ngayon humaharap kay Ryzen. Nandito naman si Kelra, habang si Edward at si Oheb ay hindi pa rin makukuha. Pero bumalik siya, tas kunting isang damage, napakabilis mag-lord for Blacklist. Kuhay si Ryzen though. And it is Wise na eto na ata ang huling push na pwedeng magawa. Wala rin spam ang Omega though. Sumugod na si Edward. Let's see. Yung Lord ay mawawala agad. Ooh! Pero si Renjo. Okay, Renjo pulado ngayon. Magbaback. Hindi pa rin siya naging immortality. Ito talaga yung kakaiba dito kay Renjo. Yung minions ay kaya ata dito dahil syempre Barats to na may AOE spam. And still, hindi rin basta-basta maka-attack ng Blacklist. Yung base, meanwhile, tatamaan pa sila ng little counter. Times Journey, pang counter go. Paano na naman para kay Tito Max? Tito Max, tatamaan si Venus. As Venus will fly away. Lumipad na ngayon si Venus. Ito na ang tunay na teamfight. Yung Dila, hindi tatama. Yung Lord! Oh! Ryzen Esports! Pero, naku po, doon sa batang gilid, may pulado side ng Omega. Sino yon? Yon ay syempre, si Narencio na mawawala na din. Si Ito Max, yung racket ay tumama. And there you have it. Blacklist International will take 2. Pero yung space ng Lord ay mapupunta sa Omega. Mukhang mag-reset na naman. Reset. Pero si Ito Max, matagal siyang mapupunta sa death timer. Which kind of means na isang lagpas, isang minuto, you know, 88 seconds. Wow! Pero kaya ata ng Blacklist, sobrang tagal pa ng death timer na to. Sakit ng Lord. And super minions din eh. So, ang tagal din mamamatay si Ryzen. Mukhang kaya yata ng Blacklist. Ah, pwede ng diretsuhin. Ang pinaka na magdedepensa lang dito is going to be Kelra. Si Chakno, may possibility na ikakat niya yung minion wave. Kaya! Ikakat niya yung minion! Oh my glove, the cut! Kaso ang kunat ng minion, wala siyang damage. Wala. Hindi napapansinin kasi si Edward may dala-dalang minion sa top lane. Oh my God! 30-second rule! Eto na naman! Blacklist International! Ang pinakamatagal na laban ngayong MPL Season 8 ay sa kanila! Mapunta! Blacklist will take the victory! And look at the celebration! Ooh. Isa na namang matagal na laban para sa Reyna. Grabe yung pawis ng Blacklist. Salamat na yun.